Hello guys! Nakain ako ng isda. Ito na siya. Nakalabas ko ngayon bigla ng nuggets tayo sa McDonald's. Ito siya. Malamig na siya.
Yan pa kayo dito. Sabi ba naman yung salad? Energy drink. Palit ka rin to. Masarap din ito. Masarap. Yummy, yummy. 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 Kuripot naman lang yun.
Bye bye. Subscribe sa